Ayan mga guys, kilala nyo ba yan? Ito po yung madalas na bumubukod sa amin. Opo. Hinahabol po kami nito ng mga kabataan pa namin kapag may isang bahay dito sa amin. Kapag kami nagagawi roon, talaga kaming binubukod. Opo. Ibi, kausapin mang pabo. Sabihin mo pabo, no aambay bi, ato si. Ibi, ang sabi ng pabo, lalalala. Pabo si. Ayan, welcome back mga guys. Yes, is your breaking down. Ayun, nandito po tayo ngayon sa farm for today's video. At bumisita tayo dito guys. Ito po dito yung farm na binabantay ng aking mga magulang. At mag-umpisa na pong magtanim yung aking daddy dito ng palay. So mga guys, bumisita kami dito at kasama ko yung aking bibikong at yung aking pamangkin for today's video. Ito po yung simpleng pamumuhay namin dito. Tuwing sasapit po yung ganitong araw, linggo, sabado, ayan, napupunta po kami dito at nagpapahangin. Opo. Bye-bye, Pabo. Ayan mga guys, ang daming alaga dito ng aking daddy at yung aking mga kapatid dito. May mga manok dito, mga manok panabong, at syempre yung pinaka-importante dyan, manok panula. Yung tinutulang manok, opo. Ayan mga guys, kilala nyo ba yan? Ito po yung madalas na bumubukod sa amin, opo. Hinahabol po kami nito ng mga kabataan pa namin kapag may isang bahay dito sa amin. Kapag kami nagagawi roon, talaga kaming binubukod, opo. O Ibi, ayun ang pabo. Ayan. Parang laking farm si Bibi, oh. Sanay na sanay dito at nag-enjoy siya dito sa farm namin for today's video. Ayun, Bibi. Ibi, kausapin mang pabo. Sabihin mo pabo, no aambay bi, ato si. Ibi, dito na lang kayo tumingin sa pabos. O, kausapin mang pabo. Sa Terence, kausapin mo, tanungin mo kung kumain na sila. Sabi mo, no aambay. Ibi, ayan, oh. Ang lapad, Bibi, oh. Hala. Hala, Ibi. Anong sabi ng pabo? Ang sabi ng pabo, lalalala. Ibi, ang sabi ng pabo, lalalala. Inuugmaran kayo, ha? Ayan guys, ganito po kaganda dito dahil kahit simple na i-enjoy po natin yung kapaligiran. At syempre, ayan, oh, yung pagpapakain ng mga alaga dito ay talagang nakakatanggal po ng kabag, opo. Hala, para kagatin ng pabo ang kamay sa bibig ko, ng lablab ko. Anong sabi ng pabo, Ibi? Ano? Teres, anong sabi ng pabo? Ulitin mo, Terence, anong sabi? Pabo si. Yung mga bibi. Pabo, kagatin ng tutoy ng bibi. Teres, Ibi, ano yan? Tutoy? Nasaan ang tutoy ng bibi? Ala, kagatin ng pabo. Babo. Hoy, bawal ka dyan. Bawal ka dyan batuhin. Si Babo, batay mo. Oo, bawal batuhin ang pabo. Kay batay siya. Kasi no aambay. Sana si Babo. Tawagin mo. Babo! Babo! Yan lang po yung kalsada dyan sa tapat. Tapos dito po yung farm na po namin. Ayan guys. So nandito po tayo at tayo po yung nagpakain ng ating mga alaga dito sa mansion ay sa farm pala.
mga alaga naming manok. Opo. Yung mga madalas naming lutuin na manok dito namin kinukuha. Hindi po namin kinukuha sa mga kapitbahay, hindi po namin niluloy-loy yun sa mga kapitbahay. Ayan, kasi mayroong gumagawa niyan. Shoutout sa inyo. Yung mga nagluloy-loy ng mga manok ng kapitbahay tapos kanilang tutulain. Opo. Ayan guys, oh. Ready na naman yung farm para taniman ng palay. Kaso nga lang po, hindi po masyadong maulan po dito sa Northern Samar, kaya hindi po nakakapag-umpisa yung mga mga magsasaka dahil wala naman pong patubig dito sa amin. Sana po magtuloy-tuloy po yung magkaroon po ng ulan, hindi naman po yung bunok ha. Yung lang, katamtaman lang kasi dati tuwing sasapit yung September, talaga naman pong nag-umpisa na pong magtanim yung mga magsasaka dahil yung ulan po ay araw-araw po, bagaman hindi po siya bunok, hindi po siya yung malalang ulan, pero araw-araw po ay umuulan. So yun po yung kailangan ng mga magsasaka, na kailangan po may ulan kahit papano araw-araw para po yung mga palayan ay talaga naman pong matrabaho na. Dahil madali lang po yan kung may patubig, pero sa mga ganitong lugar po na wala pong patubig, talagang pahirapan po. Umaasa lang po yung mga magsasaka sa sa ulan para po yung yung palayan ay maumpisahan ng sakahin o maumpisahan ng tanim, tawag diyan araruhin at malagyan o mataniman ng gahi. ang hirap talaga dito magtagadol. Ayan, dito po yung farm namin guys. Ayan yung aming maliit na mansyon dito sa farm. At ayan, may alaga kami ditong baboy. Malaking bagay po kapag nakapagtatanim po ng palay ang mga magsasaka kagaya ng daddy ko, dahil kapag nakapagtanim po sila ng palay ay may budget na po kami sa loob ng isang taon ng bigas. Opo. At hindi na po namin kailangang bumili. Yes. Ibi, wag batuhin te, Rins. Kausapin nyo lang ang pig, Ibi. Ibi, kausapin mo ang pig. Anong sabihin mo sa pig? Pig yan, baby, oh, pig. Oo. Wag mo batuhin. Bakit mo binabato? Wag mo batuhin. Kausapin nyo lang ang pig. Tanungin nyo kung kumain na. Ibi, anong sabi ng pig? Ibi, ayun pig, oh. Pig. Oh, magdan sa pig. Ang puso ko'y nagdurugo, parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko nang magkatabi ang pig ng bibi. Nana. Maghay sa itay. Hi, itay. Maghay. Hi, itay. Tay. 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 Paliunan ko na Tay. Ayan mga guys, thank you so much po. Hanggang dito na lang ating vlog. Dagang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Nagwawala ng aking bibi. Yes, break it down you. Bye-bye. Opo, yes. Opo, thank you. Bye-bye. God bless.